Alam niya. Alam niya. Ano yan, te? Ala, thank you. Ano occasion? Wala po. Oh, naalala ka niya. Bali naman. Ano na ba? Ano po tayo ba? Alam niya. Ano ate? Ano mo? At May syempre, ganun to. at syempre meron ka rin Jollibee. Bakit tulungan natin ate? Ate, samahan mo natin sa dala. Ang sweet naman ni Quin. Kaya pala hindi pa natutulog. Meron din tayong pa-Jollibee. Pakihawak merienda kami. Okay, Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo. Iyo ako palagi. Palagi. Sige ba tapos, ma'am? Meron tayong handang letter. Magbabasa niya ako. Meron tayong handang letter para kay Ma'am Saint. Ayan. Hawakan po natin ito. Okay. Ito po, ma'am. Lakasan niyo, madam, ha? Anyone can tell you they love you. Anyone can make you smile and happy. Anyone can promise you the world and the stars and the finest things of life. I want to be the one who makes you wake up smiling. The one to bring heaven on earth for you. The reason for your joy and the happiness. You are my love, you are my lady, and the mother of my child. In you I have seen my future, and in the glow of your eyes and your smile, I love you, Mom. I love you, Daddy. Thank you. Hey! Wala mong flying kiss dyan, madam! Walang pakialam dyan! Ayan! Ayan! Okay! Thank you po. Ano pa ang yung message? Yun na po? Thank you, Daddy. Alam mo naman kung gaano kita kamahal. Kahit may topak ako. Okay. Magpapakilala na po ako. In behalf of Adventist Flower Soccer Partners, thank you, Sir Quin, sa pagkiling sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresa na pahatid sa inyong Mrs. na si Ma'am Saint. Ayan. All the way Thank you, from Virginia, Canada. Up, USA! Galing nga. Dad, thank you. Dito sila. All the way from Virginia, USA!
is gonna change my love for you. You oughta know by now how much I love you. One thing you can be